Palakpakan po natin ang nag-iisang master rapper, NGE! Oh yeah! Sino kaya pinakamaingay? Sino pinakamaingay? Come on, clap your hands, everybody! Everybody just clap your hands! Clap your hands, everybody! Everybody just clap your hands! Sino pinakamaingay? Sino pinakamaingay? Everybody, come on! Sino ba pinakamaingay? Sino ba pinakamaingay? Sino ba pinakamaingay? Come on! Sino ba pinakamaingay? Come on! Say ho! What? Say ho! What? Say ho! What? Say ho! Come on! Pag sinabi ko pangalan, sabihin apelyido, okay? Come on! Okay? What? Oh, Inday Sara! Oh, Inday Sara! Oh, bong bong! What? Bong bong! B! B! Yo, break down! Cebu, nasaan ang ingay? Cebu, nasaan ang ingay? Cebu, nasaan ang ingay? Meron akong ibibigay. Maayong gabi sa inyong tanan. Ngayong gabi ito, ipinakita ng mga Cebuano ang kanilang mga puso. Ngayong gabi ito, ipinakita ng mga Cebuano ang kanilang dignidad. Ngayong gabi ito, ipinakita ng mga Cebuano ang kanilang resolba. Isa na lang ang kulang ngayong gabi ito. At idadagdag ko ang kulang sa gabing ito. 1 for the treble, 2 for the bass. Come on, Cebu, let's rock this place. Days at malapit na! What? 21 days at boboto ka na! Yeah. Buong bansa ay nagkaisa kay Inday Sara! Come on! 21 days at malapit na! What? 21 days at boboto ka na! Come on! Buong bansa nagkakaisa kay Bongbong Marcos! BB! Break it down! Now, Cebu, ipakita nyo sa buong mundo, you can sing with me. Do it again, maestro. Everybody, we will. Di ko marinig. Hindi ko marinig! Hindi ko marinig! What? Alright, here we go! Bago Pilipinas, bago mukha! Come on! May prinsipyo ba isa? Oh, kaibigan nyo! Siya si Inday Sara! Come on! Bago Pilipinas, bago mukha! Come on! May prinsipyo ba isa? Oh, kaibigan nyo! Kaibigan nyo! Siya si Bongbong Marcos, BBM! We will! What? Hindi ko marinig! Come on! Hindi ko marinig! We will! Hindi ko marinig! Come on!
and the night Come on! has come. Everybody sing! At pinatayak, hindi ko marinig, o madalas, lumalabas. Parang ito pinakamaingay. Parang ito pinakamaingay. Kaya't ako ay nadirito na sa Cebu City upang sa inyo'y magpasalamat. Dahil kung hindi sa inyong lahat at kay Inday Sara, wala pong Andrew E. Oh, dali, dali! Di ko marinig! Come on! Hindi ko marinig! Oh, madalas! Lumalabas! Sino ang pinakamaingay? Come on now! Sino ang pinakamaingay? Para ito pinakamaingay! Sino ang pinakamaingay? Para ito pinakamaingay! Ito ba ang pinakamaingay? Dito! Sino ba ang pinakamaingay? Dito! Cebu, sino ang pinakamaingay? Come on! Sabay-sabay! Totoo ang tao dito! Wala! Totoo ang tao dito! Wala! Totoo ang tao dito! Come on! Cebu! Sing with me! Alright! Come on! Ako'y nasa Malate! Oh! What? Sa aking mga mata, Come on! ang di ko lang alam, maloloko na pala. Come on! Bumalat sa akin ang bilbo ko niya, bilbo ko yun. Nagtuturo na siya, What? hindi pa kami on, upang di mahalata. Come on! Siya ay nagbayabang, Yeah! nagbibilisip pa, kasi Siya sa alabang. Ako ay umakbay, maigpit na maigpit. Come on! Naglalaway sa paday niya, hapit na. Happy! Nang ako'y makaliga, di ko siya matagpuan. Come on! Pinakamaingay, ibibigay ko dyan. Oh, when the night, alright, let's go, baby. Oh yeah, at pinatayang Hindi ko marinig. O madalas, lumalabas. Para dito, para dito. Oh, Inday Sara. Oh, Inday Sara. Ito ba pinakamaingay? Dito! Ito ba pinakamaingay? Dito! Ito ba pinakamaingay? Dito! Ito ba pinakamaingay? Come on! Bong, bong! What? Bong, bong! Ito ba pinakamaingay? Dito! Ito ba pinakamaingay? Come on! Say ho! What? Say ho! Come on! Say hey, hey, ho! What? Parang ito pinakamaingay. Dito! Ito pinakamaingay. Dito! Ito pinakamaingay. Dito! Ito pinakamaingay. Come on! Say ho! Say ho! Cebu! Itaas sa mga kamay! Come on! Oh, itaas sa mga kamay! Come on! Sabay iwagayway! Say ho! Say ho! Say hey, hey, ho! Come on! Oh, say hey, hey, ho! What? Oh, bago Pilipinas! Oh, may prinsipyo ba isang? Oh, kaibigan nyo! Kaibigan ko, siya si Inday Sara! Oh, bago Pilipinas! Oh, may prinsipyo ba isang? Oh, kaibigan nyo! Kaibigan nyo! Kaibigan ko, siya si Bongbong! BB! Break it down!